Magandang hapon. Ito na, pababa na kami. Medyo nakakuha kami ng magandang, ayan po, pungot. Ito pa isang pungot. Ayan, sana. Ayan pala. Oh. Guys, ito po yung aking magaling na taga-akyat. Alam mo? Si Castillero. At kay Ronald Bicol. Vlog. Bicol Vlog. Yes. Game. Oh, guys, asa ka na? Ayan oh. Ayan, ayan guys, kumakain na sila mangga, kami hindi pa. Bong, kunin mo na daw. Shout out sa mga kumakain ng mangga. Yung mga nasa taas, hindi pa. Oh, ano, ito na. Kunin mo to. Ayan guys. Ano na po? Sige, baba ka. Ayan guys. May damit ka ba, dala? May dalang damit, wala? Ang damit ka. Bawal na nakawad. Doon sa baba ka ng damit, malaglag ka pa dyan. Ay, hindi rin pala nakadamit yung isa eh. Ha? Ano na? Capsule po. Cut po. Ano na? Oh. Oh. Sa kanya lang. Pabawa ka muna sa kanya, baka malaglag ka. Lagi. Ayan na guys. Ah guys. Ito sa mga vloggers yan. Ito, nanghingi kami sa asyenda namin ng mangga. Sino may mag-video eh? Ayan guys. Ang dami pa guys. Dahil ba? Dali ka natin bukas yan. Ayun na guys oh. Ay, magdamit ka. Magdamit ka. Bawal niya ka na nakaubat. Ugi, magdamit ka. Ay, Bongo. Bong! Bongo! bawal nakaubat. Bawal na, hindi ka makukunan. Tangit. Bawal nakaubat na. Inday. Tapos mo ka din sa'yo. Uy! Pakit na mo ko. Tayo. Aling. Ay na nga pala. Yan. Uy, baliw! Ang dami na mangga mo! Ang dami nila, bata eh. Baliw mo naman, Miko. Pwede ba? Ay, hindi! Fake hair! Dami, guys! Guys, kuha mo to guys. Suka mo daw! Capsule, mangga. Ito, ako mo ko ayaw si Ronald. Yung kamay mo, wala kang nakatawag sa camera. Ito yung bahay ng tropa niya, guys. Uy, gagawin pinasok sa loob! Uy, dito daw! Uy, bilis! Yamit kayo, guys. Bababa na si Ronald. Hey, Bong! Ba't naka-zoom? Ha? Ganyan talaga yan. Kasi re-record niya sa may YouTube. Kayo. Wala na? Ay, nabababa na si Boss. Ay, nabababa na si Boss Ronald. Kuya Ana! Ano ba pangalan niya? Big Soto! Big Soto! Ako na lang! Akin na! Kuya! Akin na lang siya! Kuya! Kuya! Akin na lang, kuya! Kuya! Ano na kuya? Wag na! Binalaw ko, boss! Pengi naman! Wag na, kuya! Wag ka na mamigay! Wag ka dyan maniwala, kuya! Binigay na lang sa subukan mo, kuya! Hindi kita is-subscribe! Okay na to. Uy! Asa si Ligos? Oy, bigay mo na! Naghahanap ng malaki! Asa si Ligos? Nandun ah. Saan din? Lager! Kunin na natin, guys. Uy, nani ko? Ayaw mo na. Ginawa na nila, Miko. Ha? Hindi ko yung yung kumut-pungot. Gagidaya. Hindi. Hindi niya. Hindi niya yung kinuha. Hindi pa ko sa kuya. Oh. Oh. Oh, tama. Ano? Cute. Ano ganito?
Kainin pa isa. Ano? Uy! Sandali lang. Tayo mo ko dito. Ayan o, uwi na kami. Bye, kuya. Tay! Ano, boss? Uwi na ako. Salamat ha. Bukas na lang ulit. Ito, papaalam lang ko bossing. Bata, tinakbo yung ano, yung buo sa bahay nila. Okay lang yun. Salamat ha. Bye-bye. So guys, uwi na ako. Ako naman. Oo naman. Asan yung sleeper ko? Guys. Speaker, kuya. Ha? Speaker. Mapalitan niya pa. Speaker. Speaker. Asan na? Nawala pa. Diyan tayo. Nawala yung chinilas ko. Doon sa labas. Saan? Baka sa bubong. Patay ko na ito.